Ayun, so what's up mga boss? Ayun yung mechanic nila. So builder. So tropang La Union natin mga boss. Ayan. 4 valve gaming. So TMX Blue. Dati-dati binablog natin puro red. Ngayon blue naman. Ayan o, tingnan mo. Ayan mga bossing. Diba? Shoutout boss. So shoutout po sa lahat ng tropang La Union kay bossing. Yung may-ari. Okay? Si Christian. Sa bossing. Thank you. Ayan bossing. So Aki Works. grabe. Ang ganda. Aki Works daw po. Shoutout po Aki Works ng 17 Culture. La Union. Ayun. So grabe, ang ganda ng pagka-build. So nakita ko to sa Pantra sa group. So sa tinry ko siyang i-comment doon. Ayun nga, na-reply agad. So ewan ko kung lalapag siya sa Kalasyaw. Lalapag kayo sa Kalasyaw, boss? Linggo. Ayun. So Battle of Pantra doon. Ang daming Pantra sa Kalasyaw. Kaya let's go. Ang daming Pantra dito. So sunod natin si Bossing, TMX 125 Blue. So 17 Sculpture din po siya. Ayan. So maraming salamat. So tapusin ko na po yung vlog natin sa kulay blue na TMX 155 Blue 4 valve. Anong pangalan ng motor, Bossing? May mga code yung motor. Anong pangalan niya? Christian Almirante. Christian J motor. Aki. Okay. So 4 valve Aki. Ayun. So Aki yung pangalan ng 4 valve niya, Bossing. So bukod kay Joten, bukod kay Anaya, meron tayong La Union, Pangasinan. Okay. So ito mga tropa natin mga bossing. So shoutout sa may-ari nito. Anong pangalan mo, bossing? Steve De Castro boss. So shoutout kay Steve De Castro mga boss. Ayan siya. Ito may-ari. Siya na rin yung nag-build daw. So rolling siya mga bossing. Ang layo ng rolling niya. So La Union to rito, Manawag, Pangasinan. So ang layo mga bossing. Ayan. So sa lahat ng sumusuporta sa Matikas Motovlog, ang daming 4 valve gaming dito ngayon mga boss. So panoorin nyo sa vlog ko to mga bossing.